Kapag nakatago ang live, ibig sabihin, bawal. Oh, okay. Kevich and TV. Naka-silent ka? Salamat, Lord. Salamat. Thank you. Busy kasi ako na sa opera kasi kami lagi. Ayan, busy. Luluto lang ako nito. Ito. Yan. Carnero. Thank you. Nagsasalita man ako Sasalita ako. Type ka dyan ng ano.
Pipin ko na lang itong ano mo. Yan, pipin lang kita ha. Gagagaling kasi namin sa Wafra, kaya busy na naman. Walang uploads. Ayan. Sa akin, sa aking ikaw lang ang aking pag-ibig ko'y nasa sumunod sa panahon sisigaw ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal. Inom mo natin ng tubig. Kisa sa mga sa unang alusan, bago pumasok sa aspan. Kasang kondo, kundi layan nila ang si Kai at si Jaren. Ang mall kami emotion sila. Ilayan man ang JN at Piang. Wala kami na problema sa ano, yung mga fans ng ang Jaren. Pero wala sila bilhin kay GM Piang ginayan. Ito sa buong nilayan nila, kahit si Rain, si Jaren, kahit si Kai. Gabaha ang comment section. Hindi na po niya ang Islam. Kaya ginaamo na ilaw. Ginasulog kami galing. Paano naman ko pa ito nga. O ginamix-mix nila. Oo. Kaya gusto nila yung buo naman niya. Si Jaren, si Pepe, ang damatch sila tayo. Nagasalita ako, Gary. Saan pa ko? Tapos, doon damatch ba ng Siren na mga ang bench sa maliit na nila Siren. Pero, pinak sila yung pagdong na isubong dahil din announce na
Healthy sa mojo. Akalang pag-ulis. Bilis lang. Uy, hindi mo ito pinay na yung team na rin. Kasi kahit team naman ka, Jarlet. Ang balangon, hindi pwede nga post ang mga basang may isa ka nga article. Dili ka. Pakita. Jun. Hindi yan siya lalaki, gaga. Dahil, Sige na. Kay funny siya sang Jarlet. nakambal ang may isa ka article nga, dahurin yung kay kakakita kamo, ginasunlog, pagod kamo kaya, isa ka dula-dula kamo, kay kasuko kamo, pero subong ginatistingan, hindi kamo kumpin, pumasok. Hindi yan lalaki. Kasama ko yan. Sino yung lalaki daw na naghugas ng kamay? Hindi yan lalaki, kasama ko yan. Nakapusog lang ako. Hindi ang buhok mo siguro nakita niya. Fans ang Jarlet. Mukha bang lalaki ang kamay ko? Oo nga, mukhang lalaki nga. Pangil, kamusta na yung nang-aaway sa'yo? Ha? Kumusta na yung nang-aaway sa'yo? Buhay pa ba yun? Ikaw maging mahal. Wala ka trabaho ngayon, Sabado ah. Kumapait sa mata ko. Ang laging nasisigaw.
nagsasalita ako, hindi mo ko naririnig para. Pangil, mag-isa ako ng luluto ko. Diyan ka lang. Ayan nga, aircon mo yung may problema. Hindi ako nagamit ng aircon ngayon kasi dahil